For today's recipe, we will be needing 2 large egg, 4 slices of loaf bread, 3 tablespoons of sugar, and 1 can of evaporated milk. Halu-haluin na natin yung ating mga ingredients. Yung ating bread, you can also use pandesal o yung mga old breads natin dyan na umagahan na. So atin lang silang tawag dito. Ganito, hima-himayin. Dito na natin guys sa blender natin kasi ibe-blender natin siya. So dito ko na lang, direct ko na siya para hindi na tayo maraming hugasin. Yan, paghalu-halo, ilagay lang natin tong ating bread dito. And then, ibabad natin siya for at least 5 minutes. Malambot naman kasi tong ating tinapay na ginamit. And then, maglagay tayo ng evaporated milk. 2 cups. So, ubusin ko na tong aking isang can. 370 ml, inubos ko na guys. And then, mag-a-add tayo ng 3 tablespoons ng sugar. I'll be using brown sugar, wash pala, sorry. So, 3 tablespoons, that's 2, and 3. And then, ibabad muna natin siya dyan. Sandali. And then later, atin siyang i-blender kasama ng 2 pirasong egg. So after a few minutes guys, idadagdag ko na yung ating egg at mag-blender na tayo. There we go. So, napakasaglit lang natin siyang blender kasi malambot nga yung tinapay na ginamit natin. So, by this time, isi-set aside muna natin siya. Kakaramelize muna tayo ng sugar. So, maglalagay ako ng water. Kalahating tasa lang. Nitong maliit na tasa na to. Konti lang. Siguro mga 4 na kutsara yan, kung di ako nagkakamali. And then, maglalagay ako ng 3 kutsarang asukal ulit. Tapos, initin na natin siya. Lulusawin ko lang siya guys ha. Balikan ko kayo. At dahil napadami ang aking tubig, hahayaan ko lang muna siya mag-evaporate guys. So, ito na po siya. Ilagay na natin sa ating molder. There we go. Itong mixture na ginawa natin ay kasya po ito sa 3.
Dahil pangalawang beses ko na po siyang ginawa, base sa aking panlasa, ay hindi po siya ganun katamis. Sunod po nito guys ay ating po siyang i-steam ng about 25 minutes. Takpan lang po natin siya ng foil. So guys, ito na siya. Natakpan na natin ng foil. Ibo-boil natin siya ng medium lang ang apoy for about 25 to 30 minutes. I'll see you! So guys, ito na siya. Ito na siya guys. Gawa na ang ating leche flan made from bread. There you go.